magandang tanghali. Kumikinang na ulo, Diego Bandido. Magandang tanghali. Kumikinang ina. Wow! Pang The Voice! Pang The Voice! Nabalita ko, mainit-init pa, nanalo ang isang Pilipino sa The Voice. Ay, ganun ba? Oo, si Sino? Sonofrio Vasquez. Yan. Ay, mga Vasquez? Oo, yan, mga tropa natin. Di ba? Ayan na naman tayo. Di ba si Ma'am Babe sa Love Radio Iloilo, Vasquez? Oo, yan. Baka taga Iloilo yan eh. Baka, may posibilidad. Sofronio. Yan. Sofronio Vasquez III. Ayan, parang taga Iloilo yan eh. Di ba? Ayan na naman tayo mga Pilipino. Basta alam natin, sumikat, nanalo, nasa international stage, kumakamag-anak po tayo. Kilala ko yan eh. Mga taga Iloilo yan eh. Oo. Ay, tingin ko Bacolod. Yan. Basta ang mahalaga, Pilipino. Diba? So, isa na naman Pilipino ang nagpatunay na kapag dating sa larangan ng kantahan, manginig na lahat ng ibang bansa. Yun ang totoo, diba? Nakakapanginig talaga kapag Pilipino na. Oh. Parang katulad ng isa ko na mga kaibigan na kapag daw sa ibang bansa, tas ang nag-a-apply na nurse ay Pilipino, nanginginig na daw yung ibang aplikante. Bida-bida kasi mga correct. Pinoy. Saka kapag Pilipino, iba din talaga mag-alaga. Meron nga ako isang kakilala, sinamahan niya lang yung anak niya, saglit lang sa Canada. So habang sinasamahan niya anak niya, nag-isip siya na pwede ako mag-sideline na trabaho. Mga magbantay-bantay ng matatanda o di naman kaya maglinis-linis ng bahay, ganyan. So ang eksena, dahil Pilipino siya, ang Pilipino napakasino pagdating sa paglilinis. Correct. So pagdating sa yung inassign sa kanya na bahay na lilinisan niya, talaga namang nilinis yung ilalim, hindi yung kung ano lang nakikita, yun lang ang binabacuum. Ganon daw yung ibang lahi eh. Pero pag Pilipino, talagang pinapagpag lahat, tinitingnan yung ilalim, correct, inaangat lahat, di ba? Yung mga ganon. So, ang ending, siya na yung gusto. Ayaw na yung mga ibang lahi. Kasi grabe, bida-bida, super career, di ba? Iba talaga yung Pinoy kasi nung minsan na CR lang ako sa Macau. Yabang. Hindi kasi napansin ko, sabi ko, bakit yung mga guard, mga Pinoy? Tinanong ko, sir, bakit kadalasan mga Pinoy yung mga guard? Kasi sir, tamad yung ibang mga taga dito mga Pinoy. Kaya halos lahat talaga mga security guard Pinoy. Correct, sipag. Di ba? Ang galing, kasi magaling tayo magtrabaho sa totoo lang din. Masinop, maalaga. Kung meron mga ibibigay na trabaho sa atin, kakaririn natin. Correct. Kaya nga daming bida-bida sa office, di ba? Lalo na yung Christmas party. Correct! Di ba mabuhay yung mga magbibida-bida mamaya sa inyong mga Christmas party na way magbigay sa inyo yan na maraming pa-premyo, di ba? Yan yung mga sinasabi natin na may mga pagkakataon na nakakalungkot maging Pilipino. Pero madami din naman pagkakataon na ang sayang maging Pilipino. Katulad niyan na may nanalo sa The Voice, di ba? Katulad niyan na mababalitaan natin na nangangatog ang ibang aplikanteng nurse kapag alam nila na ang kasunod na ini-interview ay yung Pinay na nurse kasi wala na, hindi napapansinin yung mga iba. Tapos na. Di ba? Finish na, di ba? Ending na ang laban, wali na. Totoo. Kasi yung kaibigan ko nga na yon na pumunta sa Canada, wala naman talaga siya intention magtrabaho doon eh. Kumbaga parang sideline lang kasi habang binabantayan yung anak. Saglit lang talaga. So merong isang work para sa kanya which is bantayan yung matanda sa ospital na wala talaga siya dapat nagagawin. Kundi literal na may tao lang na nandun na nakabantay. Pero dahil Pilipino at bida-bida, ang ginawa niya parang every time na may papasok na nurse, ninonote niya. Tapos ninonote niya rin kung ano yung mga gamot na ininom, di ba? Ilan yung binigay na ganito, kung in-injectionan ba. So pagdating nung kamag-anak nung matanda, pinakita niya na may report. Wala namang report talaga dapat. Wala naman talaga dapat report.
Oo. Pero dahil bida-bida, ganon, ngayon ayaw na mag-hire ng iba. Gusto Pilipino na kasi kapag ka Pilipino, ganyan tayo. Oo, tama. 'Di ba? Ang galing nating magtrabaho. At sana Lalo na sa mga matatanda. correct. Oo. At sana yun lang din yung ma-maintain natin na gagawin natin pag nasa ibang bansa tayo. Ipapakita natin, 'di ba, kung sino talaga ang Pilipino na Correct. very hospitable, magaling mag-alaga, Tama. 'di ba? At wag yung mga ibang mga bagay na negatibo. Kasi alam mo na experience ko na yan na nung pumunta kami dati sa Singapore, may mga Pilipino nakasabay kami sa isang grocery. Aha. Tapos palibhasa yung grocery, walang bantay. Doon sa area na yun, walang CCTV. Nakita talaga namin yung iba mga Pilipino, sinisilid talaga yung tsokolate dun sa loob ng bag nila. Ala. Na nakakalungkot kasi para po sa tsokolate, Oo. sisirain yung Correct. Kung isipin mo kung halimbawa para sa tsokolate na ilang piraso lang, bawal pagbabawalan ng mga Pinoy na pumasok doon. Pwede. Oo. Hindi imposible, di ba? Tama. Yung ganun. So, Oo. wag naman. Kasi parang mahuhusgahan tayo Oo, sa correct. sa lahi natin, sa nationality natin. Totoo. Ay, mga Pilipino, ganyan. Nagninenok ng Oo. tsokolate, di ba? So, sana wag ganon. Oo. So, sana ma-maintain natin na, ay, kapag ka Pilipino, galing magtrabaho niyan. Correct, Sipag-sipag talaga niyan, di ba? Oo. Maaasahan talaga. Oo. Kaya nga may mga malalaking mga tao, mga sikat celebrities na mas gusto nila yung mga nila is mga Pinoy. Correct. Kasi iba talaga magtrabaho. Totoo. Iba talaga tayo. May kasama kasi talaga tayong puso. Oo, tama. May kasamang puso. Ewan ko kung sa natin naman na yung pagiging bida-bida. Ang competitive kaya natin. Correct, sobra. In so many levels, di ba? Totoo yan. Sobrang competitive natin, hindi talaga tayo nagpapatalo. Nung recently, merong nag-trending na parang tree lighting ceremony sa London. So, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Tapos, malaking-malaking malaking-malaking Christmas tree. Tapos, nung inilawan, ano to? Panis sa Christmas tree namin dito sa MOA. Alam mo yun? Kasi tayo, bida-bida tayo pagdating sa decoration. Yun talaga parang big event siya kasi tree lighting eh. Tapos alam mo yung parang nilagyan lang ng Parang nilagyan lang ng Christmas tree na Christmas lights na hindi pinag-isipan. Ganon. Ito, yan na po yun. Yan na yun. Punta kayo ng Pilipinas. Bawat mall may kanya-kanyang tree lighting activity. Bawat mall kapag may tree lighting activity, may artistang kasama yan. Diba? Yung mga pasabog Sobrang pasabog. Maski sa events. Sa mga Jeg, sa mga weddings, tayo lang naman dito sa Pilipinas yung pangmalakasan yung mga ganyang klase mga events eh. Pagdating sa ibang bansa, simpleng-simple lang. lang. Yung mga kasal, yung mga debut, simpleng-simple lang dito lang sa Pilipinas yung talaga namang kariran to the maximum level. Diba? Yung pa lang, yung tawag dito, yung mga prenup pa lang, as in bongga na. Correct. Oh. Correct. Tsaka, mamimili ka ngayon eh. Pwede mong piliin yung mga sobrang sikat na ginagamit na yung mga artista or mga artista yung mga pumipili o kayo mga mayayaman na mga Chinese o mga businessmen, di ba? Pero pwede mo rin piliin yung mga supplier na nag-uumpisa pa lang, sakto pa lang yung kanilang mga kliyente kasi Correct. magaling din Ay, sila. sobra. Diba? Wala pa lang sila nung pangalan na katulad na na-establish ng iba kasi pangmalakasan na talaga. Pero kaya nilang i-achieve. Oo, kasi diba? unang-unang gagalingan talaga nila ng sobra kahit mababa yung TF. Kasi ito yung nila magiging resume nila na Yes. ipipresent Correct. doon sa mga susunod na client. Tapos may ganun tayo na parang okay lang kahit wala po munang bayad. Oo, yun. Ang mahalaga naman maipakita po namin na Oo. kami ang gumawa, 'di ba? Oo, ako At maganda. naalala ko nga yung bandang Kamikasi dati. Libre lang yun eh. Sumasabay lang sa pag kinuha mo yung parokya, kasi isang management lang sila. Yan. Sige na, libre lang, parang for isama, exposure lang, correct. front act lang. Kita mo ngayon, hindi mo na... Pangmalakasan, Oo. di ba? Totoo. Kasi Ganun nga, nagsisimula lahat eh. at gawin niyo po yun. Gawin niyo po yun na maging bida-bida in the right way. Oo. 'Di ba? Maging competitive in the right way kasi hindi mo masasabi, 'di ba? Pagdating ng araw, kasikatan mo 'yan. Oo. Pagdating ng araw, pagyaman mo 'yan, pag-angat ng mga kapamilya mo sa Correct. laylayan ng lipunan. 'Di ba? Ayun yung mga moments na nakaka-happy na maging Pilipino. Ayan, oo. Sana ma-maintain po talaga natin. Kaya yan. pag nasa ibang bansa ka, talagang lagi nating tandaan, bit-bit natin yung bandila natin. Oo, totoo. Parang katulad lang yan ng kapag ka naka-school uniform ka, tapos pinagbabawalan kayo maglakwat siya, Oo. o kaya gumawa ng hindi tama na naka-uniform. Kasi
Kasi dala mo yung school mo Oo, eh. tama. Ay, ganyan pala yung mga school Ala, na yan. nagsisilikon. Oo, correct. Cutting classes pala yung mga estudyante yan. Di ba yung mga ganun, okay, nakalinki sa jowa, Oo. na naka-uniform. Sasabihin mo, ang arte naman ng school, parang ang daming issue tungkol sa uniform. Pero hindi, representation ka eh. Tama. Yung school uniform na yan is a representation of the school, Oo. of the whole student body. Kaya kung makikita ka dyan, lumalandi ka dyan, lumilingkis ka sa jowa mo, nakaupo ka dyan sa jowa mo. Di ba? Ano yan eh, merong possible na impact na, ay, ganun pala yung mga estudyante dyan. Di ba? Ba't parang pinabayaan? Mga Correct. ganun. Oo. Di ba? Ayan, magre-reflect siya doon sa school. Yes. Magre-reflect siya doon sa grupo na nire-represent Correct. O, 'di ba? So tayo mga Pilipino, ulitin lang natin, 'di ba? Pakita naman natin na masaya talaga yung lahi natin. Na lagi talaga Correct. tayong kinukuha. Natandaan ko nung nakasakay ako sa cruise ship, Jegs, nakakatuwa yung mga Pilipino doon eh. Bakit? Kasi, yung mga Pilipino doon, sila yung nasa reception. Kunyari, si kuya nasa reception siya. Aha. Maya-maya, siya na yung niluluto doon sa Japanese restaurant. Maya-maya, pag nagmamasad siya din yung masahista. Maya konti, nagdi-DI na. Oo, maya-maya, konti performer na. Ganun tayo kaya natin ng multitasking. Oo. Basta alam natin, nakikita tayo ng extra dyan, gagawin natin eh. Oo, parang naalala ko tuloy parang yung sa yung Chocolate Factory ni Johnny Depp. Oo. Yung Umpa-Lumpa. Oo, yung diba? sa mukha lang. Correct. Ganon! Ang daming gawa. Ganon yung mga Pilipino. Totoo, real story. Oo. Parang, kanina reception ka. Bakit Japanese restaurant ka na ngayon? Tapos maya photographer din siya. Kasi nga, sabi nga kapag ka ikaw ay nasa ibang bansa, yung tamad lang talaga ang hindi yayaman dyan. Oo, tama. Kasi talagang 2 to 3 jobs kakayanin ng mga Pilipino. Correct. Oo. And very good kung ganun, di ba? Ay, Kaya nga, nako. sa totoo lang, ang paglalo na yung mga nagko-cruise ship, ang sabi nila, yung sweldo nila doon is parang barya lang yun eh. Kasi mas kumikita sila sa mga tip. Sa mga tip. O dahil iba Totoo. yung serbisyo na pinapakita ng Pinoy. Correct. Talaga. Tsaka, di ba, papalitan talaga nila ng magandang ng magandang tip yung maayos sa serbisyo. Kasi yung Pilipino talaga naman, maasikaso. Correct. Di ba? Wala pa ako nakitang Pilipino na nasa service industry sa ibang bansa na hindi talaga maasikaso. Oo. Maasikaso yan, talagang going out of their way. Kasi parang baliktad kasi yung natin yung ugali natin sa mga, halimbawa, mga puti. Tayo, natutuwa tayo pag sinilbihan natin yung tao na yung hospitality natin. Oo, correct. May joy tayo doon eh. Meron. Sa kanila naman, baliktad. Pag sinisilbihan sila, tuwan-tuwa sila. Tama. Diba? Tayo, there is joy in serving, there is joy in giving. Oo. Di ko alam kung kasi sanay lang din talaga tayo maging servidora talaga. Sanay lang talaga tayo na tayo ang Oo. kumikilos at gumagawa. Pero ang ganda, Yeah. it works to our advantage. Oo. Ganyan. Pero minsan, yung pagiging bida-bida na yan, ilagay lang din sa lugar. Correct. Kasi baka mamaya bida-bida yan na para manchismis ng iba. Mang-scam. Bida-bida Correct. sa pang-scam. Oo. Ayaw din naman natin yan. O yung sobrang bida-bida mo, tapos nilapit mo sa kaibigan mo. Oh. Hindi, Mare, okay to. Magandang business Ayan. to. Di ba? Yung pala. Di mo man lang Oo, di mo man inisip. nag-chinek. O, sobrang kang bida-bida. Correct! Totoo din. Ganyan. At marami din nabibiktima ng ganun. Oo. Diba? So mag-ingat lang din po tayo. Gawin po natin na yung pagiging bida-bida ay makakatulong sa'yo Oo. at sa kapwa mo at hindi ka makakapanlamang ng kapwa. Correct, oo. Ayaw natin yan. Ayan, lalo na gamitin nyo ngayon yung mga bida-bida nyo moment dahil nga Christmas party. Yan! Pakitang gilas kayo sa mga Correct! boss nyo. Pakita nyo kung sino talaga kayo. Oo. Na pagdating sa mga games, sasali kayo. Alam mo, ayoko talaga, kunya, as a host, Oo. yung kapag pinipilit ko pa yung mga tao sumali sa games, yung Oo. walang nagbibida, dapat may bida dyan. Dapat! Oo. Dapat kasi kapag hindi ka bibida-bida dyan, lalamya-lamya ka, wala kang premyo. Correct, oo. Ganun yun. Dapat bibida-bida ka talaga para nang sige yun ikaw yung makakuha ng mga maraming blessing. Correct! Diba? Totoo yun kasi kung ano ka, tatago-tago, Oo. pahiya-hiya, pakeme-keme lang, diba? Malayo sa'yo yung grasya. Correct. Diba? So Oo. yan yung mga sinasabi nating positive na pagbida-bida. At kung ikaw ang alay pagdating sa Christmas party presentation, gawin mo pa rin
bida-bida yung presentation mo. Oo, meron nga akong narinig dun sa labas kasi mamaya mga kabisyo, Christmas party namin. Merong isang host daw talaga na magbibida-bida. Ay, very may good. May pasabog bago. Ay, nako, gusto bago ko siya yan. ipakilala. Ay, nako, gusto ko yan. Ano ba, lalabas ba yun sa banga? Ha, huhukayin mula sa bangin? Ano? Magta-transform ata siya. Magta-transform? O, di ba yung ganun? And Oo. sa totoo lang akala mo lang it's just a Christmas presentation or it's just a Christmas introduction or party. Pero matatandaan ka ng boss Oo. Kasi para magganon ka, Mhm. ibig sabihin, may something sa'yo Aha. na kakaiba para mabida ka ng ganon. Correct. And it will work to your advantage. Oo. May isip ka na every time. Oo. Na, kaya to ni nakayanan niya nga magpasabog ng ganon Correct, eh. Kaya oo. niya tong trabahong to. Ayan. Di ba? Sino yung pasabog na yan? Parang kilala ko na. Kilala mo yan. Oo, parang excited na ako sa kanyang pasabog later. Naku, nakakaloka. Ang warning ng anak ko kanina sa akin, sabi ko, babe, late ako uwi tonight. Sabi niya, why? Because it's our Christmas party. Ang warning niya sa akin, don't go home without getting the grand prize. Sabi ko, talaga ba? Okay. Noted. Noted with thanks. Ano ba grand prize? Grabe yung anak mo. Sobrang competitive. Sobrang competitive nun. Minsan nga naiinis na nga pagiging competitive nun. Tapos na-realize ko, ay ako pala yung nanay. Bakit naman ako nagtataka? Ako pala yung nanay. Oras natin, 12:39. Ako po ang kumikinang na ulo, Diego Bandido. At ako ang kumikinang ina mo, Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!